Oh, Lems. Lems. Tingnan mo yung itsura, ha. Yan, oh. Oh, baklasin mo. Tanggalin mo yung dalawang pako. Loob ng 3 minutes, matatanggal mo siya. Pag natatanggal mo, bigay mo muna sa akin. Papakita natin. 3 minutes. Tanggalin mo siya sa loob ng 3 minutes. Maingay mall, kayo may ginagawa si Kuya Lemel mo. Hala. Okay. Gaano ba katalas yung utak mo? Ay. Talaga bang makayanan mo sa loob ng... Ah, galing ah, be, patingin. Ah, galing ah. Wala pang 1 minuto ah. Oh, sige ngayon, ibabalik mo. Ibalik mo. Balik mo. Paano yung itsura kanina? Ganun din. Ay. Ay, naipit na. Wala na. Wala ko, matigas yan kukunin pag pinipilit mo. Ay. Madali lang kukunin. Ang problema, mahirap ibalik. Ala, may babalik ba talaga? Sige nga, gaano katalas. Natatanggal mo ah. Di mo tinandaan kanina. Paano mo tinanggal? Wala, bakit nandyan yan? Nasa baluktot yan. Ayan! Yan! Nabalik yung mga tutay. Matalino pala itong bata na to. Matalino ka pala, Lems. Naibabalik mo ha. Wala pang 3 minutes, oh. Galing ha. Yung mga matatanda, ang tagal makabalik. Ayan, oh. Galing mga tupay. Matalino pala si Lemuel, eh. Okay. Matalino ka, Lems. Very smart. Ha? Di pa, wala pa yan. Saan? Wala pa yan. Oh! Natanggal mo na yan kaya. Dapat ngayon, di mo na matatanggal ka agad. Wala pang balik yan. Sige, mahaba pa naman oras eh, oh. 3 minutes naman yan eh. Ulo sa ulo. Ano ulo sa ulo? Ganyan, nagkaganyan. Lapit mo dito, Paul. Kailangan nagkaganyan dyan. Hawakan mo yung isa, Ilabas mo yung ulo. Tanggal? Eh? Natanggal talaga. O, sige, balik mo. Balik. Wala pa naman 3 minuto eh. Isa't kalahati pa lang. May kalahating minuto pa. May isa't kalahating minuto pa. Makabuti lang isang araw. Aray, kaya ba? Yan na. Ala. Naibalik. Tuwag-tuwa. Okay, magaling kang kupal ka.